Hello mga kajaming! It's your Chow. Your time, it's Chow time. Welcome po sa aming channel. Isang naman pong special mukbang ang handog namin sa inyo. Ang ating po mga kajaming ngayon sa ating kainan, walang iba kundi si Gin TV. Hello mga kasalo. Yan, maayong gabi, maayong buntag, maayong hapon sa inyo. Ninyong tanan. Dahil po sila ay taga Davao. Mga Bisaya. Ang ating kakulog ngayon na sina Gin TV. Ayan po, sila po ay magkapatid. Usually magkapatid yung magkasama sa sa mukbang nila. Si Peg saka si Gin. Si Gin, yes. Minsan kasama niya si mama niya. Opo, katulad nung balut nila, video nila. Yes. At para po mas lalo natin sila makilala, panoorin po natin ang ilan sa kanilang mga videos. Hello mga kajaming, kami po pala ang Gin TV. Sana po suportahan po ninyo ang aming YouTube channel, kagaya ng pagsuporta ninyo kay Jeffrizz Chow. At yan na nga po mga kajaming ang ilan sa kanilang mga videos. At para mas lalo nyo silang makilala, bisitahin nyo ang kanilang channel. Mamaya, pagpunta ninyo, huwag niyong kalimutan, of course, na mag-like, share, and of course, mag-subscribe at ating i-hit ang kanilang notification bell para updated tayo sa kanilang mga susunod na mga kasalo videos. Ito nga po na pagkasundoan namin kainin ay grilled squid. Oh, actually, ano lang talaga, isda. Sabi ko, dagdagan na lang natin ng squid. Yun. Meron po siyang laman sa loob. At isa pa sa reason na bakit pinili namin na dagdagan ng squid kasi hindi ito kumakain na tilapia. Mahina tayo sa tilapia. At yun na nga po, pag-pray natin ng ating kakulog ngayon at saka syempre ang ating food. Yes. Okay, bless ng ating pagkain at syempre hugas ng ating mga kamay. It's Chow time! Dig in! Syempre, ang unang subo po ay para sa inyong lahat. Para sa mga kasalo, kajami, at syempre sa ating kakulab na sina Gin TV. Mga kasalo, mga kajaming, unang kagat para sa inyo po. Yan, sabay tayo. Perfect. Kaya po siya laman sa loob. Espesyal. Sarap. Kaya po tayo sa usawan. Manghang. Uyo. Oh my God, harap. Mabuti nang nakakuha kami ng pusit ngayon. Actually, masyadong mahal ngayon dito ang pusit. Ano? Dito po yung mga ulo niya. Yung tilapia. Yan, stuffed, ano pa siya, squid. May kamatis, sibuyas, at seasoning sa loob. Gutom kami yan. Tilapia. Na ako lang ang kakain. Hindi nyo nakikita ngayon ang aming rice. Natabunan kasi siya ng mga display. Kaya ano?
Tinanong ko pala na Jin TV. Sabi ko, anong nag-motivate sa kanila para sa mukbang? Kasi 1 year na talaga sila nag-YT. Pero dati, hindi naman mukbang ang content nila. Nag-shift lang sila sa mukbang. At ngayon, 9 months na nga sila nag-mukbang. Habang nila, kasi nai-enjoy sila manood ng mga nagmumukbang na kinakain yung seafood. Katulad nito, ayan. Sarap. Harap talaga. At masasabi ko na siguro sa mga babae na mga nagmumukbang, isa sila sa mga fighter. At syempre, magaling talaga din sila magmukbang. Una namin sila napanood yung Collab with Just La Fam niya. Nag-collab sila, doon ko sila nakita. Yung yatang kinain na, street foods. At syempre, marami pa silang mga gandang videos. Very supportive din. Kaya mga kajami, huwag pa natin kalimutan ang mga kasalo. Jin TV. Kain na namin. Pasa na kami. Kamatis. Yum. May mga ulo tayo dito. Check hanggang sa dulo. Bus ng kanin. Kanin ka pa? Meron tayo dito mga pepino. No, ano lang. Supposedly ang mukbang namin na yung ni Jean. Balot. Balot. Kasi talagang hindi carry. Hanggang isa or dalawa lang tayo, di ba? Kasi nagkakaedad na kami. Baka ikatsugi natin yan. Kung hindi niya natatanong, ako ay 37 na, siya ay 49. 49 years old. Halata ba? Mukhang 55. Patambahin na natin yan. Ang sarap yan tilapia. Ewan kung bakit hindi ito kumakain ng tilapia.
Hindi na ba napapansin bago na tayong setup? Kasi dun sa kinagamit namin dati na place, Na-occupy niya. na-occupy na. Ito na ating permanent setup. Andito na talaga tayo sa room namin. Ang room namin ay mga 10 square meters lang, no? Or more. 12. Sobrang liit lang na guys, pero alam nyo na dito sa Dubai. Hindi naman sa mahal kasi yung rent. Ay, hindi ka pwede mag-all out. Pero na siya, close partition. Kasi parang room talaga. Hindi siya partition, talagang room talaga siya na maliit lang. Parang maid's room, no? Hindi naman, malaki naman sa medyo. Na-imagine nyo ba? Dito yung toilet, andito na yung living room, kitchen. Na-imagine nyo? Na-imagine nyo? Joke lang, wag yun ang imagine nyo. Kasi joke lang. Room lang talaga siya guys. Maliit. Talagang pang-couple lang siya. Siya mo? Binaliktad na tayo. Hindi na ako nag-rice. Pero Gusto naman ng rice. currently nagpe-play ang tapos na ang premiere ni Mukbang with JD. Nagpe-play ngayon ang premiere ni Miss Jobs. Kajami mga kajami, please bisitahin po natin Jin TV. Mag-like, mag-share, mag-comment at subscribe po. Ang sasarap din ng mga kinakain nila. Mag-i-enjoy po kayo. Iba't ibang klaseng pagkain din. Ang sarap nilang kumain talagang. Fighter. Lalo na si si Peg-Peg. As kumain. Napanood nyo, magugutom kayo, kakain kayo, sigurado. Nag-reply nga ako sa kanila kagabi kasi may Nung kumain nga sila nung video sila ng isang araw. Kumain sila ng balot ni mama niya. May luha-luha siya. Lakas din. Naman niya 11. Siya 8. 9. 9. Sila po ay taga Davao, ang baluarte ni ating Presidente. At ang saksi din ni Sis Jean. Hindi mo alam kung saan pinupunta din yung kinakain niya. Lakas din kumain eh. Sana all sis. Yan. Busog na kami actually. Ito lang. May konti lang tayong tirang fish. At
Ang sarap na kamatis. Gusto ko ang ganito lang, medyo crunchy pa. Siksik na siksik, oh. Hanggang dito. Ubusin na namin to. And then, Guys, mga kajaming, Jin TV. Presentation, quality ng videos, tamsak. Panalo. naroon na siya ng mga trotamsak. Busog na ako. Busog ka na ba? Last bite ko. Sa mukbang na to. Malapit ang kanin. Thank you pala sa kakulab namin last time na si Happy Boys Food Tube. Food Tube. Maraming salamat po. At sa ating super chatter na si Lodi Jigs TVE. Ayun, puntahan din po natin ang kanilang Lods. channel. Maraming salamat po. Shut up. Kumain. Galing. Puntahan nyo po. Andito din po ang kanyang channel. Lahat po ng mga nakakulab namin, maraming salamat po. Thank you so much po sa inyo. Lahat. Really appreciated po. Sa mga nagko-comment po, sa mga nag-comment, mga new subscriber, thank you very much po. Maraming salamat po. Na-appreciate po talaga namin. Yan po. Thank you po. Busog na po kami. Dumako na po tayo sa konting shoutout. Huwag na nating i-missin. Diretso na tayo kasi konti lang naman ang ating shoutout. It's shoutout time. Yan po. Konti lang naman po ang ating shoutout ngayon. Yung ating pong loyal support, nagsusupport po. Ating mga super supportive na mga friends. Sina Christine Ogawa, Yes. Ma'am Shoutout Bernie po. Dagangan, Shoutout po, ma'am. si Jocelyn Salalila, Shoutout po. Sheila Rojas, Shoutout po. Abby Calderon, Sheila Almendras, Shoutout po. tapos si Camille San San Vicente Vicente. po. At syempre ang ating mga The Foodie Bee Armies na hindi Yes, thank you very sasawang much po. manood sa ating mga Yes. videos. Thank you po, The Foodie Bee Armies. At syempre, shout out sa ating mga friends na sina It's Lenny at The Foodie Bee. Yan po, si It's Lenny po ay malapit ng ikasal. Sa December 21, nung unang Best video wishes. namin, Best wishes. sabi ko December 22. December 21 po siyang ikakasal. Kaya, 21? Oo, 21. Yeah. Kaya Best ready nyo wishes na po. nga ang inyong mga gifts sa aking friendly na si Yes. It's Lenny. Hello din. Shoutout din sa ating mga friends sa sina Liz Lapang, Mother Jingo, at KK Cravings. Marami pang iba. Thank you po Shoutout sa laging po. pagsuporta. At sa lahat po ng nakakulab po. Sana po supportan po natin lahat ng Pinoy Mukbangers. Let's support local. Yes. At huwag po natin kalimutan mga kajaming guys, Jin TV. Oh, Mga kasalo. syempre. Yes. Syempre. Supportan po natin. Please support our friend, Jin TV. Yan Yeah. po. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Shoutout din po sa mga families ko, mga pinsan, sa Antipolo, Mendoza, and Guerreros family. Sa Gosorsogon din po, Gutierrez Gutierrez family, Añuevo Añuevo. family, Guerreros family. At Shout out po. sa lahat po. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo pong nakalimutan At syempre kay mag-subscribe Noah. sa aming baby. Baby Noah. Okay. Miss na namin ng aming baby. Yan, more than 1 year na tayo dito. Kailangan natin magbakasyon umuwi. At yun na nga po. Tapos na po ang aming special mukbang for today. Huwag niyo pong kalimutan, Jin TV. Jin TV po. At sa Thank you very ating, much sabi po. po, di ba? Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at hit ang ating notification. Yes, para po updated kayo sa aming mga bagong videos po. Hanggang sa sunod na mukbangan. Maraming salamat See po. you. God bless. And Stay safe.